Ito na po mga kalbularyo, no? Andito na po kami sa location namin. Yan, ito po ang service vehicle namin mga kalbularyo. Yan. So ito po ang titirahin natin ngayon mga kalbularyo. Sabi ng may-ari nito ay last month raw ay dinala nila ito sa shop. Tapos hanggang ngayon hindi pa naaayos. At ang problema lang nito mga kalbularyo ay umaandar naman siya, tapos manginginig ang makina at walang puwersa. So ngayon mga kalbularyo, tingnan natin. Paki-open ang Derek Rams. So ayan na po mga kalbularyo. So ngayon sa nakikita natin, ito pala ay isang Kia Cephia, 16 valve at fully electronic type engine. So ayan. So una po sa lahat mga kalbularyo, base sa sabi ng may-ari ay umaandar naman siya, tapos manginginig ang makina at walang puwersa. So sa ganitong problema mga kalbularyo, una po sa lahat ang tingnan natin ay ang fuel pressure dito. So kailangan mga kalbularyo, meron tayong minimum na 40 PSI ang pressure natin na galing sa fuel pump natin. So kapag hindi yan umaabot ng 40 PSI mga kalbularyo, meaning to say ay talagang manginginig ang makina natin at hindi magre-rev. So ngayon mga kalbularyo, wala naman tayong dala na fuel pump pressure tester. So ang gagawin lang natin dito, bunutin natin to at tapos takpan lang natin ang ating kamay. So kung wasto yan sa pressure mga kalbularyo, hindi yan mapipigil sa takip ng kamay natin. Talagang lumalabas yung pressure. So ngayon mga kalbularyo, takpan lang natin, i-try natin. So ito na po, nailabas na natin ang hose inlet. So ayan, nakikita natin na mayroong fuel filter. Ito po. Ito po ang fuel filter. Yan. So ngayon mga kalbularyo, i-try natin ignition on at makikita natin dito, mayroong lumalabas na fuel dito for about 3 seconds. Kapag hindi yan lumalabas mga kalbularyo, at syempre i-crank natin ang makina natin, kasi iba't ibang klase ang makina mga kalbularyo. Mayroong lumalabas during ignition on at mayroon namang lumalabas na pag naka-cranking na ang ating makina. So ngayon mga kalbularyo, proceed tayo mga kalbularyo. Ignition on Derek Rams. Tingnan nyo lang mga kalbularyo Okay, ignition on. Ayan. So mayroon namang fuel mga kalbularyo, pero takpan natin. Ayan. So hindi nagpe-pressure mga kalbularyo, walang pressure. Meron naman siyang fuel pero walang pressure. So sa ganito mga kalbularyo, may problema talaga ang fuel pump natin mga kalbularyo. Ayan o. Ayan o. So ang gagawin natin dito mga kalbularyo, baklasin natin yung fuel pump doon sa loob ng tangke. So ayan. Ayan o. Okay. Sige, baklasin natin. Hindi na nagpadugay-dugay si Derek Ramsey ngayon. Ginamit na niya ang moves kung tawagin bunlot dala hulbot. Sa lahat ng kasama ko mga kalbularyo, sa ganitong gawain, si Derek Ramsey lang talaga ang sobrang veterano nito. Lalo na kung ang sasakyan mo ay medyo hindi latest ang modelo. Walang kaawa-awa yan. In 5 minutes, pull out na agad lahat yan. Kita naman natin na mukhang meron siyang iningatan. Hinulbot-hulbot na niya in slow motion. Kasi ito raw ang kanyang golden rule ngayon. Ayan na po mga kalbularyo, tinanggal na ni Derek Ramsey ang motor mga kalbularyo. Ayan o. Yan. Kita natin na parang nahihirapan niya sa skalisod. Ito po ang tinatawag nating bunlot dala labnot. Ayan mga kalbularyo. Ayan na po. At syempre naawa naman si LeBron James dito. Ayan, hinawakan at tinulungan siya ni LeBron James. Ayan o. Ito na po mga kalbularyo. Ayan, dating gawin na naman tayo. Paano natin alamin kung ang fuel pump natin healthy pa ba? So ganito lang mga kalbularyo, DIY. Kailangan marunong kayo umintindi kung saan ang negative at positive patungo sa fuel pump motor.
So ito po mga kalbularyo ay idikit natin to sa positive. Ngayon, i-test natin kung malakas pa ba ang pressure nito mga kalbularyo. Yan. Ay, lagay natin yan. Doon. Okay, try natin. Tingnan nyo lang mga kalbularyo ha. So ngayon mga kalbularyo, nakikita naman natin na ang pressure na ay wala oh. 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 So, ayan mga kalbularyo. Kita nyo mga kalbularyo? Yan oh. Yan. So, pag mag-testing kayo mga kalbularyo, huwag kayong matakot kasi hindi naman ito mag-create ng kayo o fire kasi tubig naman itong ginawa natin. Ayan oh. So, ayan. So, walang pressure mga kalbularyo. So, 101% mga kalbularyo, ito lang talaga ang problema mga kalbularyo. Ayan oh. So, ipakita ko rin sa inyo kalbularyo ang comparison sa bago at saka sa ang luma. Okay po. So, ito na po mga kalbularyo. Ayan. Ito po ang luma at ito naman ang bago. So, ayan oh. So, ito na po mga kalbularyo. I-try na natin. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang comparison sa luma at saka sa bago. Okay, tingnan nyo lang mga kalbularyo. Tingnan nyo dito oh. Okay, try natin. So ayan mga kalbularyo. Lakas mga kalbularyo no. Hindi pareha ng dati na parang walang lumalabas. So ngayon mga kalbularyo, nakita nyo ang comparison mga kalbularyo. Ito na po mga kalbularyo, naikabit na natin yung fuel pump motor at ngayon i-try nating ignition on kung malakas na ba ang lumalabas sa fuel hose inlet. Okay, try natin. Ignition on ko no direct rams. So ayan mga kalbularyo oh. Yan, may pressure na oh. Ayan oh. Kahit tinatapakan ko pa yan mga kalbularyo ay talagang sisingaw yan. Kung pressurized talaga ang motor natin. Ayan oh. Okay, off. So yan mga kalbularyo, basta healthy ang fuel pump natin, kahit tapakan pa natin ang kamay natin ay talagang sumisingaw yan dahil sa malakas na pressure. So, ikabit natin dito mga kalbularyo, ibalik natin. Yan. So, ayan na po mga kalbularyo no. Naikabit na natin lahat. Ayan na po, naka-intact na po yan mga kalbularyo. Pero bago po sa lahat mga kalbularyo, mas mabuti na orasyonan muna natin. Baka mayroong natitira dito kasi ang lugar dito mga kalbularyo, baka may mga engkanto. So, ayan na po mga kalbularyo. I-try muna natin yung orasyon. Orasyon, palumpayat. Katong mga dautang espiritu, muhawa na didapita. Ayan. Mga dautang espiritu, muhawa na didapita. Orasyon, palumpayat, di ka makurat. Okay, okay, Derek Rams. Stand, Derek Rams. Fire, fire. Fire. Orasyon, palumpayat, di ka makurat. Yan, mga kalbularyo. Yan.